O, diba? Hello, magandang buhay. Charot. Magandang buhay. Good morning, good afternoon na pala. Nasa nasa bahay ng kaibigan ko. Ayan, si Lynn, yung baby niya tulog pa din eh. Ana! Ana! Hi! Goedemiddag! Goedemiddag! Kijk! Wala, busy yung anak ko. Nasa kami, nasa kasunod na town ba ito? Sa sa amin, mga 16 to 20 minutes lang na drive galing sa amin. Yung yung isa pa naming kaibigan papunta na din dito. So, intayin na lang namin. Tapos kakain kami ng Filipino food. So, balikan ko kayo later pag andito na lahat. Tingnan si Senyora. Ayan, yung ganap namin, oh. Yung anak ko nagdidede, si Lexi, ayan. Kamot raman akong anak, uy. Sarap. O, diba? Siyempre, unahin talaga yung picture, diba? Ganyan yan eh. Minsan nga, nahihiya ko. Wow! Ang ganda ng bahay ni ni Lynn. Ayun pa yung setup niya, oh. Pero, ayan yung mga bagets. Nakatawa pa si Ana. Lexi! Be! Pag si Lexi yung anak ko, hindi ako papayat eh. Naku po, kala mo lang yan. Diyos ko, mamamayat ka sa pag sis, pwede ko siyang lubuan ganito or kamay Oo, lang? nakain niya lang. Kamay lang kasi may na yan, laway mo dito. Aya? Ay, hindi. Chicken na lang, chicken. Gusto mo Chicken chicken? na Chicken. Be, kumilos ka, be. Ayaw hindi makatayo hindi makatayo, hindi makakain. Siguro na siya. Ay, doon sa camera, may camera doon. Saan na naman ako? Chicken na blood. Pero sa amin yun, napaka... Nahihiya pa siya. Nahihiya ka? Si Ana nga. Nahiya ka, walang hiya yung mga kasama mo. Ito pati ito walang hiya to Ala, yung Ay, ayaw niya. Ayaw niya talaga sis. Baka busog to eh. Nagdedi na to? kumain na din siya. Ikaw, Day. Panimuha, Day. Skip. Mas papa, skip. Kung ano ilagay mo dyan, diretso ko, baka maubos. Uy, dito ikaw kay Mama Dali at si Titay kakain. Kung nga, pinifeel ko yung adobo. Ang sarap ng adobo mo, sis. B, yung recipe nito. alam mo, hindi mo. Dapat pala nagbalong akong short. Buti na lang, nag-fasting ako. Sila yung Hindi. fasting. Ako kasi, tingnan mo, ako nga lang ang nagkakamay, kayong dalawa, charity ito. Sorry, wait lang po. Madam? No? Ayaw niya ng chicken. Ito talaga gusto niya eh. Ito. Oo, ayan na, nagsisimula na din siya. Chill. Hindi nahiya. Nagising ni mama ng isang. Ay, may sila, Never ka pang nakatikim ng melon. Ay, hindi nakakain na pala siya ng melon. Baka magkalat. Nene, meet doon ha. Makmeet ha. Uy, ito, pag naiinis siya, itinatapon niya yung pagkain. Angelo, ganyan din. Lahat talaga sa niya. Sabi ko, mag-ano na lang kasi din yung didikit diretso. Pag may Dikit, grasa ba. Oo. Mag-ano na lang ako ng newspaper. Lagyan ako ng newspaper doon para diretso. Pero maganda kasi pag, hinahayaan mo siya kumain, natututo Oo. siya. Ayun kasi, gusto ko yung kumain siya, walang damit ba? Kaso ang lamig. Kaya nga, yun nga, di ba sa Ang atin? lamig. Sa atin kasi diretso naka-diaper, minsan hubot-hubad talaga. Pwede, malinisan mo agad ba? Sabi nga ng nanay ko, paupuin mo lang sa lamesa. Pakainin mo lang siya mag-isa. Iba po sa atin. Yum. Si Angelo nga Malaki na. Hindi pa rin marunong kumain. Ganito yung pancake mo nung birthday ni Angelo?
bakit hindi ganyan to? Kaya nga eh. Nilipid tayo sa oil. Okay. Wala na kaming oil. Oil. Bakit naman yung hindi olive oil yung ilagay kasi Wow! Olive oil pala to. Ano lang kami. Wala yung sunflower yata yun. Sunflower oil lang kami. Sarap ng adobo sis, ah. Lahat ng pagkain masarap. Ikaw gutom. Pinula ka lang pala naman. kasi gutom siya. Hindi naman ay masarap talaga. Pinanood kami nito kagabi, oh. Ay, oo. Palalo utre. Tsaka lang, ah. Sis, adobo talaga to. Yung adobo na talagang ano ba? Yung nasa Pinas ka, Oo, ganyan. yung nasa Pilipinas ka ba, no? Oh, magkakarinderya na tayo. Oo. Oo nga. May taga-lumpia, may cupcake. Pabali na. Aba, oo no. Kailan pa yung birthday dyan? Malayo pa. Sa'yo din. Malayo. Uy, pagod ka ito palaka ka. Palaka po. Ginawa ng palaka yung anak. Ang dami pagkain. Ano? Madami pa yan. Ayan naman ako. Be, uupo muna si mama. Iba sis, pag mga Pinoy talaga magsama-sama kain talaga. Kasi masikip talaga yung suit ko para kunyari Kaya sexy. Kaya nga naka-leggings lang ako eh. Kasi nga po, yung ano ko, yung damit ko, loose din ako. Para kunyari sexy. Oh, huwag ka nang umiksena sa amin. Yang mo kami sa eksena niya. Ang payat kaya niling. Ay. Nagpapayot pa nga ako. Ano ba? Mapapayat pa na sis. Nahiya naman ako eh. Kailangan natin. Malaki pa kasi yung Kailangan natin yung magpabutot belt balat. sa ano ko. Ano yung ano mo sis? Timbang mo. 41. Walang joke? Wala. Be, nasaan ka na? 41 ka sis? Wow. Hindi ako 62. Wala ako 63. Hello. Hindi na nga ako kakain bukas. Bahala ka Last dyan. na to. Last na to ah. Sabi ko lang, stress ako, kain ako. Parang walang may-ari nito, di ba? Sis, okay lang yan. Marami pang may buto dito. Nagkamaingay, di ba? Sabi ni ano din, yung niluto mo, yung nasa inyo tayo ba, yung may gata, yung pork na may gata. Para siyang tawag doon, Bicol Express na hindi maanghang. Na may gata, tapos may nilagyan niya ng bilis, saka pumpun ba? Kalabasa. Paborito yun ni Tom. Eh? Masarap. Masarap siya. Namimiss ko yung yung langka na may gata ba? Kasi yung Tsaka lola ko, papaya, gusto ko papaya. kasi yung lola ko magaling sa luto-luto ba? Gigi. Yung tinola ng lola ko masarap, tapos yung ano ba, yung tawag doon? Yung sa atin pa ba, yung baboy na nilataan ba? May Hindi, baboy? yung parang tinola na baboy ba? Nilaga. Nilaga! Tagalog. Sinasabi sa'yo eh. Tagalog kasi kayo. Kasi Sis, tinola na baboy! Parati ako nagtitinola dito. Asan kayo sa tinola na baboy? pwede naman, pwede ipilit yan. Sabi na yan, nilagang baboy. Sinigang daw. Sabi ko hindi. Ayoko ang sinigang. Yung tawag doon, maasim? Ayoko. Ako gusto ko yan. Ayoko yung bala kayo dyan. Tapos baboy. Ang sarap. Tapos yung parang sabaw niya, parang Oh, Mainggit. Hindi. Jesus. Gusto talaga nila. Kasi yung pag ginanilis ba? Minsan di mo alam kung nag-iinis yan. Yan, may dessert pa kami. Wow. Grabe si Lino. Balik ulit kami next week. So, ayan, busog na. Busog na. Pati yung kids, busog na din. Ano pa pala, may dessert pa natira. May dessert pang natira. Parang hindi kumain, oh. Parang hindi ako kumain. Grabe.
Ayan oh, yung ano namin oh. Wala. Yung aftermath, ito na. Tapos may ano pa, may dessert pa. Ang sarap nito. Tapos may melon pa kami. Ayan, gising na ang binata. Hi, Angelo! Angelo! Hi, love. Hi, hi! Hi! Ay, lalapit na. Hi! Hi, hi! Ang gwapo naman, Nani. Ay! Yung isa, walang pakialam. Si Ana, walang pakialam. Hi, hi! Ayan na. Ayan na. Sama atin. Galit ka? Sabi niya, anyari, besh. Hi, Lexi! Hi, Lexi! Bakit? Okay, ikaw din eh. O, tamo si Ana nagpe-play, oh. Po na ito. Ang ganda naman ng laruan ni Angelo, oh. Si Ana gusto niyang tumayo. Ang gwapo naman nita, ah! Ang gwapo naman, ani lablaba. Oh, sus, ang pilik mata talaga ni Angelo, eh. Ang ganda eh. Ang ganda ng pilik mata. Angelo! Ay, naman yung sa akin. Ma! Yay! Ang takad niya! Ni Ana. Give it to Angelo. Give it to Angelo. Be, ikaw ang pinakamaliit, be. Kuha na, wala. Hala, nakuha na naman. Give it to Give it to Angelo. Give it to Angelo. Give it to Angelo. Wow, Hutso. Hutso. Oh, friends na kami. Yay! Yay! Yung anak ko. Yan na. Ito matutulog na ito eh. Antok na ito, no? Sleepy na ito. Sleepy na. Ayaw ba? Dito na. Hello! So tapos na kami. Pauwi na kami. Sinundo na kami ni Rod. Ayan, punta na kami ng... Ayan, pagod si Ana kakalaro. Punta kami ng Lido. Mag-grocery. Ayan, so nasa grocery kami ni Ana tsaka ni Ruth. Malapit lang din sa kila Lee. Si Ana. After nito, uwi na din kami. Tapos mag-dinner na. Yeah. Hello guys, bahay na kami. Ayan, andito na si Ana. Ayan, Ana. Say hello. Hello. Si Ruth, kinukuha yung mga namin, binili namin. Ayan. Yung stroller pala. So, yeah, it was fun today with Fatima and Lynn. Sana nag-enjoy din sila. Ito yung mga bagets din, tuwang-tuwa, naglalaro. Pagod na pagod si Ana sa kakalaro, oh. Nakatulog siya doon. Yeah, so yun lang yung video natin. And yeah, iba talaga pag pag may makausap tayo or ma-meet na mga kapwa Pinoy or lalo na sa case ko na kapwa mga mama din. Magkaedad po sila. Mas mas bata lang si Ana ng mga 1 month. Yan. So nakaka-happy din. So yun lang yung video natin. Salamat sa panonood. At kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Salamat for watching. Please like and subscribe. Papa, babush! Babush, bush, bush! Babush! Bye-bye, Ana. Ay, no. Ana, bye-bye!